Oh. Yo, what's up mga silingan? Silingan sa itong gamiton no? Kay isud na. So, welcome sa part 3 na itong video. Okay, let's go. So, natay pankaroon no karang special guest. Let's welcome Jillimae Cavallo. Special guest na to, si Jillimae Cavallo. Say hi. Hi, silingan. Silingan. Manyakis. So, iyab din ako ni guys. Mga silingan. Ito tayo mong ginagrit sa video nyo. Silingan. Silingan? Silingan, ano ito? So, siya itong kauban ka na mag-react sa kuwan, no? Sa itong boobs daw sa TikTok. Wala na daw. Kay, suko magunito siya itong kuwan. Wala ko na suko. Itong mga video na ako na kuwan, anak. Di ko naman to siya, video naman to. Kasi ako, react kayo sa mga video. So, atong sugda na ng kuwan, no? Ang video reaction. Dapat di man ka masuko ato kay video man to. Ang kapag ka na react lang good. Sa react lang ko sa kuwan, sa video. Yan ang kapanginit man ka. Nanunda ko man kay kagsingot. Igang man to sa kwarto, buang. Chupa mo kasi. Traps man to, ra kuan malingaw. Burot-burot. Burot-burot. Burot na to sa video. Ay, ako ni burot-burot. Kabalo ka, ano kita ko ani. So, atong sugdan no kay orag lain na may video yung nanay ko. Bantayan ko niya kung tinuod ba daw to kung reaction sa kuan sa video no. Okay, let's go. Okay, play.
Oh, wala oh, tanawa. Oh, mana. Hope you enjoy. So, what's up mga silingan, no? Oh, di ba? Wala kay react na manyak dito, buang. Kasi react naman niya, pero dako kay singot. Ikaw man Rodrigo, wala ko yung manyak dito kay video lang to for entertainment, di ba? Di ba nalingaw mo? Mag-outro ako ah. Ano yung maingon? Nakasuka. Buang, sure. So, what's up mga silingan, no? Ayun yung react sabay yung uyab, no? Mga itong maingon sa inyo, no? Ayun mo react kung na yung uyab kay... Saman! Babay silingan!